Kilagyo na ningid pa, poning anak, poning Espiritu Santo, ing kapayapaan ng Ginoo manatili kakayungan. At keka antimurin. Kalugurat kong kapatad ka na kanliminsan pa, ring kakatamong kasalanan, manyat pakaluluking Diyos, uling maganakaya, at malugod ya para kakatamon. Tahimik tapos saguling manalangin, kaniting ipatamo, malugod kakatamon. Yagkasta pumiyag na nagnaning kapanisyan, magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at ngayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapo ko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel, ampon santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos, ang ginutang. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo idala na katasana king bie alangang Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Tabi-abi tayo pong ining puryan ing Ginoong Diyos. Itangan po. Di kaya king Diyos, king peka matas kabanwa, kapayapaan karing tao, kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king peka matas kabanwa, kapayapaan karing tao, kayang kaluguran. Ginong Diyos ang Diyos
isipang mayupaya sasambang pasalamatan parangalan dakam sasambang pasalamatan parangalan dakam ligaya king Diyos mayabang haring daon ang kaluhuran ligaya king Diyos king pekamatas kabanwa kabayahan paring taon kayang kaluguran kabayahan paring taon kayang kaluguran. Manalangin tamo. O alang-anggang ipa, binyeme kaya kami ing misteryo ng pangakabos, anting kaya kaming pamikasundo, kim pamisason metong. Ing pagmasusyan ning bayong pangabait, ni kabungan neman sanang labis-labis, king aldoldoming pamibiyebye. Itiadwan mi, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Pamumasang iba't kilibro ning dapat daring apostol. Kasalukuyan da pang magsalita karing tao, di Pedro at Juan. Inyang linapit lakarela ding pari, at ing kapitan daring gwardya ning templo, at ding Saduseo. Kalilingas-ngas do, king ding adwang apostol, tuturura king sinubliang nebye i Jesus. Ing meto nga bage, patuni kung king subli lang niye, ring mete. Inya dekapdalo at pepakulong king sukulan, ang gaitang kabukasan, ang tinaning mabibengina. Dapot, meniwala na rin dakalatawong mekaramdam, king penaraldo, at mamabot lang hanggang 5,000 ring lalaking miragdag. Kabukasan, mitipon la Jerusalem, ding pamuntok daring Hudyo, ding makatwa, at ding talaturuning kautusan. Megipulong la king pekapon ding paring Ianas at kang Caifas, at kang Juan, ampon kang Alexander, karing aliwa na panggalame, ning pamilya ning pekapon ding pari. Pepatalakaran king arap daring apostol at kitang dakarela. Makanano yung depat iti, nano ing kayo payan nyo, oy sanong lagyo ing ginamit yu. Nga nang mekibat Pedro, akitmuan king banal ay espiritu. Makamal a pamuntok at makatwanan ning balen. Nung ing kukutang yuke kamingeni, tungkulya king depat ning mayap, king taong lumpo, at nung makanano yang kinayap, sukat yung abalo, at pati na igmabilog gabalenda ning Israel, king iting tao makatalakadyaketi king arapan nyo, at lubos siyang kinayap, uli na ning upaya ning lagyo ng Hesu Kristo, ning Nazaret, ake kayong pepapako king krus, at pepasubyanang niye ning Diyos. Jesus, iitang amanwana ning kasulatan, ing batong eyo buri, ikayong manalakad bali,
yakabud ing meging maulagan diling batu. Bukod mong kang Jesus mayakit ing kaligtasan, uling karing sablang lagyong binyena ning Diyos karing tao ketiking yato, bukod mong king lagyong yan karin tamo malyaring miligtas. Ingamano ning Ginoo, dalit a pakibat, ing pong pakibat tamo, ing sikwildang baturing manalakad bali, yan naman ing linto, peka masalese. Ulitan tayo po. Ing sikwildang baturing manalakad bali, yan naman ing linto, peka masalese. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya, wagas ing lugod na at alanganga. Ding memaling Israel, bustan sa biyanda, wagas ing lugod na at alanganga. Ding sablang sasambaking Ginoo, bustan yung sabyanda, wagas ing lugod na at alanganga. Pakibat po. Ing sikwildang baturing manalakad bali, yan naman ing linto, peka masalese. Ing sikwildang baturing manalakad bali, yan naman ing linto, peka masalese. Ing Ginoo yung makirapat kaniti, at tunay makapagmulalang lalawan. Itiya ingaldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya, pakibat po. Ing sikwildang batu ding manalakad bali, yan naman ing linto, peka masalese. Iligtas mo kesana, O Ginoo, iligtas mo kami, papagtagumpen mo ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyuning Ginoo, bendisyonanes iba't king templo, tanggap yang bendisyon. Ing Ginoo yaing Diyos, meging maganakaya kaya katamo, pakibat po. Ing sikwildang baturing manalakad bali, yan naman ing linto, peka masalese. Talakad tapo. Ing Ginoo, manatili kaya kayungan, At keka antimurin, pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Ginoo. King panahon ay ta, pasibayo yang pepakit i Jesus, karing kayang alagad, king pampang ning dagat-dagatan ning Tiberias. Pepakit ya king antikanining paralan. Miyabayabela ri Simon Pedro, i Tomas, Nathaniel at Cana, Galilea, ding anak ng Zebedeo, at ding adwa pa karing alagad ng Jesus. Nga nang sinabing Simon Pedro Karela, manasan ko, tuki kami keka, ngara namang mekibat kang Simon, mekola at sinakela king bangka. Dapot alalang arakap na numang asan king kabukas ay ta. Anyang saslag na ingaldo at yuhi Jesus king pampang. Dapot ere akilala ding alagad king ya i Jesus. Nga nakarela, anak, atin kayong ikwa. Ala ngarang mekibat. Sinabi ng Jesus karela, ibaldugyay ing lambat king dani ng wanan nimbangka at manikwa kayo. Bildug day ing lambat at agyong isaka uli ning keraklan daring asan. Ngana ning alagad apakamala ng Jesus kang Pedro,
Ya inginu. Panamdam ng Simon Pedro, king ya pala inginu. Sinulod na ing imala na, uling lubas siya, at linok suya, king danum. Dapat sid sadle deking makabangka kim pampang ding aliwang alagad at guguyo de ing lambat amit mong asan. La masyadong malawt kim pampang mga dinalan ayarda mo ing dayuda kasakada kim pampang menakit lang uling ami babaya atasan a makaderang ampon tinape. Nga ng Jesus karela, magdala kayong mapilan karing asan aarakapyo. Anya sinakaye imbangka ni Simon Pedro at ginuyod neng papunta kim pampang ing lambat amit mong mga ragulayasan dinalan la at 50 at lu ganagana. Eya mesira ing lambat ang diyang marakala. Nga ng Jesus karela, may kayo keni at magalmusal kayo. Dapat ala metong man karela imengangas kinutang nung ninuya uling balura kingya ing Gino. Linapite Jesus kinuha na ing tinape at binyene karela at antimurin ing asan. Itiya ing katlong pamipakit ng Jesus karing alagad kay bat ng sinubling mebye. Kapatading may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. At kumusta po ang mga nagsisipanood sa kanilang mga tahanan sa ating live streaming ng banal na misa ngayong Biyernes ng unang linggo ng muling pagkabuhay. Hayaan po ninyong ikwento ko ang tunay na nangyari dito sa ikatlong pagpapakita ni Jesus sa kanyang mga alagad. Sa palagay ko, ang tunay na nangyari. Si Pedro at ang kanyang mga kasamahan, yung araw na yon ay malungkot. Malungkot at walang gana, walang inspirasyon. Hindi alam kung ano ang gagawin nila. Bakit? Dahil namatay ang kanilang kaibigan at ang kanilang leader at ang kanilang pinaniniwalaan na magliligtas sa Israel. Parang tapos na ang kwento nila. Kaya nagmumukmuk sila, walang alam gawin, nalulungkot sila. Nang biglang tumayo si Pedro, sabi niya, mangingisda ako. Hindi man siya seryoso dahil wala silang alam gawin. Yun lang ang dating alam nila, ang mangisda. So sabi niya, mangingisda ako. Sabi naman ng mga kasama niya, sama kami. So sumakay sila sa bangka at doon nila ipinagpatuloy ang pagmumukmuk nila at walang ginagawa. Lulutang-lutang sa dagat ang bangka nila. Hindi man gaanong malayo sa pampang. At talaga ba ng isda? Palagay ko hindi. Walang ginagawa, walang sinasabi, hindi man nila inihulog ang lambat dahil nga nalulungkot sila at hindi alam ang gagawin. Nang biglang may isang stranger dumating sa pampang, tinanong sila, mga kapatid, may nahuli ba kayo? At parang patay mali or walang kabuhay-buhay na sumagot, wala. Kaya sabi ng stranger, bakit hindi nyo ihagis sa kabila ang lambat niyo? At para matapos lang ang usapan, hinagis nila ang lambat. At pagkagahagis ng lambat, nabigla sila. Ang daming isdang nahuli. Ang dami.
At yung pinakamamahal ng Panginoon, doon lang niya nakilala sino yung stranger na yon. Sabi niya kay Pedro, siya ang Panginoon. It is the Lord. It is the Lord. Si Pedro, medyo lubas, walang damit. Ewan ko, dahil nahihiya sa Panginoon, dahil tinakbuhan niya, dininay niya, dahil hindi pa siya siguro handang makita ang Panginoon, tumalon sa dagat. At the rest of the story goes, nagpunta sa Pampang, inabutan nila ng nag-aalmusal si Jesus, pinakain sila. So we just focus on the first part of the story. Para pong nakikita ko ngayong coronavirus, parang buhay na buhay sa atin ang kwentong ito. Mula po nung nagsimula itong pandemic, nagkaroon ng coronavirus, parang sira ang loob natin. Wala tayong gana. Hindi natin alam kung anong gagawin natin. Bigla tayong nagkaroon ng bakasyon sa trabaho, bakasyon sa eskwela, bigla tayong nakakulong sa bahay, walang ginagawa, naghihintay, hindi natin alam kung matatapos. So, ganun lang. Walang ginagawa. At ngayong wala tayong ginagawa, ang dami nating natutunan gawin. May mga naglalaro ng, ano ba yun? TikTok yata yun sa Facebook. May nagpapasa ng iba't ibang kasinungalingan sa Facebook, mga walang katuturan na messages. May nanonood ng TV at sineng paulit-ulit na pinanood na nila noon. May nakatunganga lang sa bahay nila, hindi alam ang gagawin. At may lumalabas kontra sa community quarantine dahil hindi natin alam ang gagawin. May isa po akong kaibigan na pare, dahil walang alam gawin, sinimulan niyang bilangin ang mga tiles sa simbahan niya. Sabi niya sa akin, naka 3,000 na ako ngayong umaga. Uulitin ko ulit, nagkamali yata ako. So yun ang ginagawa niya, araw-araw, binibilang ang tiles sa kanyang simbahan. Nung natapos na, binibilang niya na naman ang mga langgam. Naka 1,000 na ako, isang linya ng langgam, papunta sa kumbento ko. Sabi, mong ganon. Dahil hindi natin alam ang gagawin natin. Buti po ako, may nadiskubre akong bagong gawain. Hindi ko man po dating ginagawa ito. Dahil napakalaki ng hardin natin dito sa parokya sa Betis. Nagsimula po akong mag-gardening at tuwang-tuwa ako. Nagsimula akong ilipat ang ilang halaman, nagsimula akong itrim ang ilang puno, nagsimula po akong magtanim ng iba't ibang klase ng halaman, nagsimula po akong mandilig ng mga halaman, dahil ang dami pong oras libre walang ginagawa. So parang na-discover ko itong bagong passion ko, bagong hobby, na talagang nag-aalaga ng mga halaman. At ako'y tuwan-tuwa. Kaya nung gabi, tuwan-tuwa ako nung biglang umulan ng malakas. Nagpasalamat ako sa Diyos na ako madidiligan ang mga bago naming halaman. Alam po ninyo, dati-dati hardin lang ng pananampalataya ang inaalagaan ko. Hardin lang ng mga parokyanos natin ang inaatupag ko. Hardin lang ng ating samahan ang binibigyan ko ng pansin. Ngayon po yung tunay, physical garden natin ang binibigyan ko ng pansin. At ang dami ko pong nadidiskubre sa sarili ko. Ang dami kong natututunan. I discover my feelings once more sa pag-aalaga ng mga halaman na sa paniwala ko nangangailangan din ng lingap. Alam ko po marami sa atin ang nakadiskubre ng bagong gawain ngayon. Ngayong wala tayong ginagawa, ngayong marami tayong bakasyon. May kakilala po akong isang ama, sabi niya sa akin, Among, parang nadiskubre ko uli ang mga anak ko. Parang ngayon ko lang sila nasasamahan, nakikipagkwentuhan sa kanila, kumakain ng sabay-sabay,
kaharap sila, kausap sila. Parang ngayon lang ako nagkaroon ng ganitong pagkakataon. Sabi na po ng isang may asawa sa akin, Among, sabi niya kagabi, nanood kami uli ng sine ng asawa ko. Napanood na namin yon at nag-enjoy ako. Hindi nag-enjoy dahil nanood kami ng sine. Hindi. Nag-enjoy ako dahil kasama ko ang asawa ko. Ang isang lalaki po, kinukwento niya sa akin, dati Among, ang misis ko ang namamalengke. Ngayon, ako ang namamalengke at nag-e-enjoy ako. Ako ang pumipili kung anong luluto namin, ako ang pinipili kung anong sangkap, and I enjoy every moment of it. Parang ito po ang hiningi ni Lord sa mga alagad nung nasiraan sila ng loob at walang alam gawin. Binigay niya uli ang utos niya sa kanila, be fishers of men, at binigyan niya ng bagong twist ang panawagan sa kanila. Hindi lang sila magiging fishermen, pero magiging silang fisher of men. May bagong twist ang bukasyon nila. Tulad ko po, parang binigyan ng bagong twist ang bukasyon ko. Dati po nagbe-bless ako ng patay dito, hinihintay kong dalhin nyo dito mga patay, pag may misa ko at i-bless ko. Ngayon po hindi na pwede yun. Ako kung kailangan pumunta sa bahay nila dahil hindi pwedeng dalhin sa simbahan yung patay nila. So I visit the homes and I just meet the immediate members of the family. Mas malapitan po ang panalangin ko, mas personal, nadadama ko ang lungkot nila, sila lang mag-isa. And then napapanalangin namin ang may patay na dati hindi ko ginagawa. So binibigyan tayo ng Panginoon ngayon, bagong bukasyon. Hindi lang bago, pero sinasabi niya, give it a new twist. Bagong anyo, bagong mukha ng pamumuhay nyo bilang pamilya, bilang magkakapatid, at bilang Kristiyano. Amen? Amen. Kahapon po, nagkukwentuhan ang demonyo at ang Panginoong Diyos. Nagyayabang ang demonyo. Sabi niya sa Panginoong Diyos, kita mo, isang virus lang, nasara ko ang lahat ng simbahan mo. Sabi ni Taning, wala kang kwenta. Isang virus lang, nasara ko ang lahat ng simbahan mo. Sabi naman ni God sa kanya, oo nga, sabi niya, isang virus lang, nagbukas ako ng maraming simbahan sa mga tahanan ng mga Kristiyano. Nagbukas ako ng mas maraming simbahan sa tahanan ng mga Kristiyano. Amen. Manalangin tamo pong iniking Ginoo, nga tamong maus kaya, Ginoo, emo paboren ding anak mong mamaus kaya ka. Kitangan po, Ginoo, emo paboren ding anak mong mamaus kaya ka. Pakiramdaman na sana ng Ginoong Diyos, ing kapasalamatan, daraunda, ring kapatid tamong readorasyon nulod, Ronald Villanueva, Lazaro Santiago, Ernesto and Elisa Canlas, Edna Santiago Romano, Lair Rembulat, Christian and Caitlin Gozum, Joseph and Janela Santiago, David Alipio, Miguel Alipio, Isaiah Miguel Alipio, and Louis Nicole Alipio, Mr. and Mrs. Briones and family, Mr. and Mrs. Edison Galozo, Mrs. Herminia Trinidad, Alan and Net Lapira, Michelle Briones, Jenica Galoso, Randy and Glenda Vitug, Joseph and Alan Between, Gloria Turla, April Lingat,
Dr. Kat, Dr. Leonardo Dunca, and all our frontliners. We pray to the Lord. Ginoo, emo paborending anak mong mamaus keka. Para po sa mga kapatid nating nagdiriwang ng kanilang kaarawan, si Marilyn de la Cruz, Ira Calma, Edmerald Alfonso, Marilu de la Cruz at Juan Paulo Pangilinan, ipanalangin natin sa Panginoon. Ginoo, emo paborending anak mong mamaus keka. Para po king kapaldananda, ding kayadwananda, ring kapatadamong Marvin Sharon, Princess Serrano, Norma Parbo, Joshua Salm, Edgar, Titus, Nelson Parbo, Nicole Ocampo, Kyle Ocampo, Manjo, Sylvia Domingo, Teresa Roque, Lopez David, Mother Teresa Colegio de Zambales, John Walter Aquino, Arthur and Herona Gozum, Henedina Angeles, Neri Between, at lahat po ng nag-text ng kanilang intention, pero hindi po namin na ilagay ngayon dahil walang kuryente kanina. Sa lahat po ng mga panalangin nila, sa lahat ng mga intention ng mga nanonood sa atin, we pray to the Lord. Ginoo, emo paborending anak mong mamaus keka. At para po king kapaldananda, ring kapatadamong masakit, i Ethan Mesa, i Henry, i Elia, Barthlim, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Joy Espino, Francel Santiago, Purificación Gozon, Marco Ezequiel, Remigio Candelaria, George Hinco, Alex Mendoza, Jerona Gozum, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Marta Sevilla, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Beata Canonero, Kate Villa, Jesus Tayag, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Jean and Lourdes Sabado, Robert Dagdag, Zita David, Adelea Sumno, George Hinco, April Aquino, Glenda Vitug, Heidi Robinson, Clarita Nuki, Ramon Soriano, Romeo Cancio, Marcy Sofia Sharon, Lourdes Kulala, Mirna Bartolo, Gloria Gozum, Diosdado Santiago, Alona Parico, Brian Carrion, Noah Gabriel Morales, Teresa Boyo, Leonida Sharon, Euphrasia Valencia, Eduardo Manlutak, Sharon Manlutak, Maricor Between, Patrick Esperanza, Dennis Laureano, Edward and Sharon Manlutak, Conrad Carlos, and Among Rusty Cuevas. Ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, emo paborending anak mong mamaus keka. At para king kapayapan ding kaladwara Rebert, Jerome, Crescenciano, Juan, Modesta, Leonida, Among Jess, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Wendy, Aurelia, Nicolas, Pascual, Ricardo, Catalina, Mogelos, Rolando, Pedro, Florencia, Emilia, Carolina, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Carmelita, Marcelina, Noel, Takeshi, Juan, Pasita, Lorenzo, Jose, Candelaria, Adelina, Bonifacio, Pablo, Marcelo, Amelia, Deogracias, Petronilia, Aurora, Ligaya, Yulces, Jaime, ading sablang kaladwa, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, emo paborending anak mong mamaus keka. Tahimik tala pungining adwan, ding sarili tamong intention. O Diyos sa ginumi, hausan mo kami kingkyak ang kayarian. Turuanan mo kaming bayong paralan, no makanano kayang maging malapit kaya ka at king metong at metong, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Magdalena, Bangkena,
salita. Singino ay ang kayarap mo. Lahunin ang ating nagpanggap. Iibakalin ko pagwanto. Hallelujah, muli sa aking panahon. Natatawag kami, natatawag pemunaw. Hallelujah, muli sa aking panahon. Natatawag pemunaw, natatawag pemunaw. Manalangin ni kay kapatid, maningya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapan niya sa ginuitin daon, karinggamat mo, kikapuri at kaligaya ng kayang lagyo, king kakatayang kasaplalat ng kayang Santa Iglesia. O ipaming miglalang, idala mo sana king kayang kaganapan, ing espiritu ning biye, at inggapming iba't karingkalam ning Paskwa. Itiadwan mi, kilagyo ng Jesus sa ginumi, Amen. ing ginumanatili at kayayungan, At keka isipan antimurin, niya at lugaran ng Diyos. isipan miya at Pasalamat kaluguran, aking Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulid ng pasalamatan da kang parati o iba kapamilatan ng Kristong ginumi. Pupuriyan da ka kin lubos maragulatula kaniting panahon ng Paskwa. Anyang i Kristo meging talapagligtas miya. Yang tunay kordero amilalako king kasalanan na ningyato. King kayang kamatayan sinintang na ingkya kaming kamatayan. King paminyubli ng mebe, linarin at binalik ingkya kaming biye. Uli nita kambeda rin sablang kording angeles, daralit ming kaya kaligaya at ngamingan sasabi, banal, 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 banaling ginu, Diyos sa mayupaya, nipnuing banwa ating yato king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad siyang daratang king lagyuning ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Diyos ay pami, tutukan banal at buriming paramdam keka, ingkya kaming kapasalamatan. Daraon milak keka dating tinapi at alak, at adon ming itubod ming Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan at daya, ming ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sang lubkin pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi, pepasalamat yakya ka, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Itiing ka na kong katawan, hamidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay patnaningapunan kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, kami bubu para kaya kayit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti, anting kapigaganakan kanaho. Gaganakan tayo ngayon ng Ginoo niya matulat ang ipasyag ing misteryo ng kasalpantayanan. I Kristo meteya, i Kristo sinublia mebye, i Kristo dating ang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Iba uling kaluguran mo kami, agkatan mo kayong lumapit king kekang dulang, katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi katawan at daya ning kekang anak. Ginoo, alakang kakalinwan ka ring anak mo. Adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalain mila ding kaya kaming miyang obye.
Ganakan mo ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristyano nuka rin lapaman, ating sablang tao king mabilog ayato, lalong-lalo na ding pakakalolo. Maglapo kami kapag mulalan, patang akakit may gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Yeso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kamberat kaya, ibang mayupayang teto, kagumning Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalan, magaman, king alanganga. Ngani ponting metong familia, abe-abe tamong may panalangin king Dios, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Itangan po, ipami at panwal, misamba niyang agyo mo. Datang ke kami, ingkang kari mo, ipamintuan niya inlog mo. Keti sulit, anti banwa, keti sulit, anti banwa. Ingka kanan mi, king aldo, Biemu king altong eni, ati patawad mo, ting salamike ka, ti ipamatawad ni. Karing mikasala ke kami, emu ke ipaisaul kintuksu, nune ikabus, imaro. Ipami. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malagod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaw paning kaya kang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kami talapangabos. Uling kaya kayang kayarian, ating kayupayan, ating ligayo, manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babiya ko kaya kayo. Kaya mo sa babalik danding kaya kaming kasalanan, nung ilawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. King kapayapanan ng Ginoo, manatili sa nakapilan man kaya kayungan, At keka antimuri. matula tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo King metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you. Kapayapan po. Kordero ni Diyos sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ni Diyos ang milalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ni Diyos ang milalako king kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, pamilalako king kasalanan ng yato, mapalad kami tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Gino, matampang tanggap keka, dapat igkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Panalangin po para karingat yung pibale-baleda at bisang tanggap kin banala pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyuka, kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka magit king sablambage, at pagnasan kong tanggapan da ka, dapat pauli ning ngening pinandit era ka tanggap king sakramento. Umekamu man espiritual king puso ko, kakaulan da kang bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong king lubusan ing sarili ko keka. Emo sa paintulutan ing kapilan man, mikawani ko keka. Amen. Titak mo pong kapabalwan, bisa ko pong pasalamat, maragula pasalamat, kariya sing Jessica, po rin kayabi ng dalakitan, na kayabi ko pong may gardening napon, lusitang buong abak po, alinis miya ining banda ng wanan ning kiyakatamong pisamban. Kay ba't po nanding abak deng kamadero naman, ilang buri kong pasalamatan, inabayanan da ko po, miglinis na kayo man kening harap, po kening side na niting pisamban. So dakal salamat po karing dalakitan, ang po karing kamadero. Bukas po daramdaman ko ring Thursday group, ilang maglinis keng pisamban. Maswelo ko po at matulad akong tatanggapan, mag-social distancing tamo mo po, kabang maglinis na mo kilog pisamban. Dakal po naman pong salamat in advance karelangan. Matula tamo pong makapamiyat tamo pang relief goods bukas ampong Domingo. Pasalamatan tala po ring anonymous donors tamo, ring maganakatamong kabalen, ring maganakatamong kakaluguran, ing patuloy lang magbahagi king atin langgang nano mo. Babahagi na po kaya katamo. Nandin pong abak may kapagbahagi kaming live tilapia karing pakakalulong kabaryo tamo ketiking Betis. Dakal pong salamat ketang mig-donate tilapia. Maniwala ko po dakal pa rin na pag-playstan, babiyada na lang mo rin tilapia, dakaring shipping dambaling mangailangan. Metong pong kapuri-puring dapat amayap ning gagawan da. Dakal pong salamat kaya kayungan. So, bukas po or Domingo, mamiyatang pasibayong abias, sardinas, relief goods, karing pakakalulo tamong kabalen. And then next week po, mag-impakita na naman at intang asahan daratang abias pang pamye karing pakakalulo. So, dakal pong salamat kaya kayungan, maganaka, at anonymous babiasaw karing dakal tamo pong kapatad na mangailangan ngening kasalukuyan. Dakal pong salamat. Talakad na po at panalangin tala, ding sablata mong intention, ding may banggit nandin kay misa, ring may banggit, pero tsula kayong puso tamo, ring taong burita ang panalangin, din taong malapit king puso tamo. Para karelangan, Bapong Maria, mit mo ka king grasya, ingginong Diyos at yukeka, tuwan ka karing sablang babay, tuwan niya panamaning buwaning at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Panalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. ating Ginoo manatilia kaya kayungan, At keka antimurin. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at din kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo mi daune, kayo king kapayapan. Alleluia, alleluia. Salamat king Diyos. Alleluia, alleluia. May pabengi po, salamat po king kaya kong pamanagon. Mimingat ko po patang muli kayo. Good evening po. Alleluia, alleluia, alleluia.